Action! Nagbabalik po ang Political Watch at kasama pa rin natin ang ating panauhin na walang ibang si Congressman Roilo Golez. Congressman, before we went to the break, yung hanging question natin, what if China moves to undertake reclamation works sa Scarborough Shoal or Panatag Shoal? Ayun, yun ang matindi. At marami sa mga security analysts na ako doon ang nagsasabi na ito, red line ito. Pag sinabing red line, hindi pwedeng payagan. Hindi pwede i-cross. Oo, hindi pwede i-cross yan. At kasi tingnan nyo, ang Scarborough Shoal, napakalapit, kaharap yan ng Zambales, kaharap halos ng Manila Bay yan. Mga 130 nautical miles from Luzon, and very close to our vital military and economic installation. Napakalapit sa Subic. Isipin mo, malapit sa Subic, isipin mo, pag yan ay magkaroon ng reclamation and eventually mamimilitarize, magkakaroon ng runway, magkakaroon ng harbor, deep water harbor. Oo. Ang layo ng Scarborough ay parang Metro Manila at saka Baguio. Ganun ang layo, no? Mga 200 kilometers. 200 kilometers. So, biro mo yung lapit na yan, pagkatapos, ang mangyayari dyan, magiging banta sa atin, no? Kung magiging operational yan, magiging clear and present danger. At saka, napakalaki ng Scarborough Shoal. Akala ng iba, tundok lang sa mapa. Pero may lagoon yan sa loob na navigable, pwede pumasok kasi mayroong natural entrance, no? Gawa ng Diyos yung entrance yan. Pwede pumasok yung mga frigates, yung mga destroyer. Ibig sabihin, pwede mag-anchor sa loob. i-improve na lang. Safe harbor na. Hindi na yung paligid. Hindi nila gagalawin yung lagoon. Para silang mayroong maliit na Manila Bay. Alam niyo po gaano kalaki ang lagoon ng Scarborough Shoal? About 150 square kilometers. Almost the size of Quezon City. 3 times the size of my city, Paranaque. Ganun kalaki. Kaya isipin nyo, kung ang lagoon ay halos kasi laki ng Quezon City, gaano karaming vapor ang pwede mo ilagay dyan? Isipin mo mula dito sa lugar natin, Quezon City dito, papuntang Quezon Memorial, papuntang Batasan, papuntang Novaliches, ilang vapor ang pwede mo hilera dyan? Not to mention the fact na kung maglagay sila dyan ng mga missile emplacements, they can threaten us within just a few minutes. They can hit our country. Meron ng parang master plan sila dyan na gusto nilang gawin doon sa Scarborough Shoal. Ito, ma-retrieve natin dito, no? Para makita nyo kung gaano katindi ang gusto nilang gawin dyan. Ito, ayan, no? Ito, yun, maglalagay sila ng runway dito. Ito, lalagay ng runway, lalagyan nila ng i-reclaim na nito, maglalagay ng mga building dyan, tapos yung loob, lagoon. Ito ang mangyayari dyan. It's a clear and present danger kung yan ay ma-militarize. At hindi lang tayo, pati yung mga allies natin, kasi madodominate nila ang South China Sea at magiging major military installation yan. Bigger than Subic. Ika nga, it will be a dagger. That's right, a dagger Near our hearts. Aimed at the heart of the Philippines. We have on the line Professor Jose Antonio Studio. Magandang gabi po, sir, and welcome to Political Watch. Hello, good evening. Hello. Good evening, Professor. Professor, pinag-uusapan namin ni Congressman Golez yung possibility that China may move to undertake reclamation work sa Scarborough Shoal or Panatag Shoal. Ano ang inyong pananaw dito? Ako, kaming dalawa ni Congressman Golez, we share the same sentiments, no? Matagal na namin ginawa ngayon na ang Scarborough Shoal ay still in present danger. Tama talaga yung sa ating bansa. Kasi nga, isipin mo, ang mga 120 nautical miles away from our centers of gravity, ibig sabihin ito, yung Manila, Subic, Rockford, yung ating politiko, military, lahat yan, economic centers, andyan lang yan, sa kabilang, no? Tapos ang balak ng China is to restrict us to a 12-mile limit away from our shores, no? Kasi sana kung pinala lahat yan. So, naging pagkamin also, is the fact na yung
namin pinupush yung government before pa, no, yung 2012, na huwag i-abandon yan, no? Huwag lang tumutok sa arbitration lang. Pero, to try to physically reoccupy Scarborough Shoal, no? Ang nangyari kasi nga, there have been instances nga, no? Kasi so far, yung mga Chinese, hindi naman pa sila nag-build ng permanent structures dyan. So before, nagkaroon naman ng bagyo yan, no? Na tumaan din sa lugar na yun. And binafate ng mga Chinese. So binafate ng mga Chinese, no? Tapos, hindi naman tayo nagpaganap ng assets to reoccupy it, no? So, may kita talaga dito na parang nawala, no? Naputol ang linya. Ating babalikan mamaya, no, si Professor Jose Antonio Studio, isang military history expert. Pero balik muna tayo kay Congressman Golez. Congressman, how do you think will the US react to such a possibility na ika nga i-develop, i-reclaim, they will do reclamation work sa Scarborough Shoal in China? Palagi ko, Will they react right away? And if they will not react right away, ano naman ang dapat gawin ng Pilipinas? hindi lang red line sa atin yan, red line din sa kanila. Kasi ang mangyayari, ito, pakita ko ulit, no? Ito yung tinatawag na, ang mangyayari dito, ito ang pangamba ng mga security experts, yung tinatawag na strategic triangle. Kasi pag natapos, kung magawa ang Scarborough Shoal, meron ng mga reclaim area sa Fiery Cross Reef, sa Johnson, no? Sa Subi, sa Bishop. Dito sa bandang south yan. Tapos sa norte, andun ang Paracels naman, may runway na ron. Pag nagawa ang Scarborough Shoal, ito ang Scarborough Shoal, magkakaroon ng strategic triangle, and that is used by, nung nag-usap kami sa Japan, security conference mga last year, binanggit na yan, no? And the US Navy is also looking at that. Lalakas masyado, lalakas masyado ang puwersa ng China dito. Madodominate nila ang South China Sea at lalabas sila sa yung tinatawag na meron pang isang bagay, no? Yung tinatawag na ito, yung first island chain. Ito. Yan. Sa kanilang 9-dash line. Ito ang first island chain, ito nakaharang sa kanila para lumabas ng Pacific. Pero pag lumakas sila masyado sa South China Sea, baka maka-break out sila and then be able to project their power all the way to Guam, part of the West Pacific. At pag na ganyan, they can elbow out the US Navy and dominate part of the Pacific, pati Japan apektado dyan. Most especially the South China Sea. That's right. Magiging South China Sea. ika nga Chinese lake. Magiging lake nila yan. At ang analysis na marami, hindi papayag ang US yan. Kasi pag na-occupy ang Scarborough Shoal at na-militarize, malaking epekto sa security. Kaya papasok ang US dyan, not to help us, but to help themselves. Yan ang gusto kong i-clarify, no? Ang US, kikilos yan. Hindi porque kakampi tayo. Kikilos sila dahil it is in their own national interest. Kasi sila ang South China Sea is very vital sa kanilang seguridad. $5 trillion worth of trade. Ang Japan is dependent on that. Yung oil trade, ang dami na maapektuhan kung sakali na mag-collapse ang security situation dyan sa South China Sea. Nasa ating linya na po uli, ano, si Professor Jose Antonio Studio. Professor, naputol tayo. Ano po ang mga pananaw niyo pa tungkol doon sa ating tanong wherein what should we do, lalo na yung Pilipinas, pag ang China po ay ika nga magsisimula ng reclamation work on Panatag Shoal? Mukhang nagkakaroon tayo ng technical problems. Ano? And anyway, ituloy na lang natin. Congressman, ano ang gagawin natin with the Navy that we have right now? Well, ano ba ang gagawin natin and what do you think would President Duterte do also? At dito, kailangan talaga ng diplomasya. I think we have to emphasize to them. At maganda naman at na-open yung channels to. Siguro ito ang isa sa mga bagay na dapat pag-usapan. Bukod sa, kasi ang sabi nga ni incoming President Duterte, ibalik nyo ang Scarborough Shoal. Hindi, klaro yun, no? Ibalik, hindi i-develop. Kasi pag di-develop yan, that means it's a violation of our sovereignty. And that is, nasa loob yan ng ating exclusive economics. Well within. At talagang banta, no?
palagi ko hindi naman papayag si President Duterte na sa loob ng kanyang termino mangyari itong malaking banta sa ating seguridad now and in the future. Untenable. Parang imagine kung yung Subic noong panahon na yon, may base militar ang US, pero kalaban natin ang US. Ang hirap, parang Guantanamo. Di ba? Yung merong base sa Cuba, andun ang US, kapitbahay nila Guantanamo, untenable for Cuba. But they had to tolerate that. Dahil siyempre, masyadong preponderant yung power ng US. Pero dito, may dalawang power na nagbabagaan, China at saka US. At sabi ko nga, ang US ay kikilos, ang China ay kikilos, whether we like it or not. Yung pagpatayo nila ng mga their construction of man-made islands in several Seven. not even land formations, atolls, reefs, which cannot be recognized to be a part of a country. Ano ba ito? Have they thought things through? Ibig sabihin, even if magkaroon ng adverse na decision ang Permanent Court of Arbitration against them, and they have long been saying that they will never accept it, are the Chinese there to stay? And will force be the only alternative, God forbid, to make them leave these man-made islands? Yung ang worry ko, no? Kasi in the end, kung talagang hindi sila alis, at sa tingin ng Estados Unidos, ito yung malaking banta sa kanilang seguridad, then siyempre mag-iisip ang mga powers kung paano isosolve yan. If they cannot solve it diplomatically, isosolve nila through the use of force or the threat to use force. At nag-build up na nga. Di ba, sabi ko, masyadong aggressive ang China, lalo na pinakita nila yung pag-construct itong mga islands na ito, artificial islands. With 10,000 foot runways. That's right. 3,000 meters. Halos kasing haba ng runway na sa NAIA. Lahat ng klaseng aeroplano, pwede mag-landing and take off doon. Even the biggest bombers sila, pwede. So, malaking banta talaga. At kaya nga pumasok na rin ang India. India, which is not a small power. It's a regional power. One of the top 10 biggest militaries in the world. Meron silang mga aircraft carrier. And they're nuclear armed. That's right. Nuclear power yan. At hawak nila ang Indian Ocean. No? Kaya pag pumasok yan, hindi lang sila pwede makialam, hindi lang sa South China Sea, kundi yung Indian Ocean ang pwede nilang control. At pwede nilang pigilan yung flow ng trade ng China. At malaki ang kanilang Navy, malaki ang kanilang Air Force. Vietnam is also developing. Nakita natin, kabibisita lang ni President Obama, sabi niya, papayag na sila na mag-export ng arms. Lifted na ang arms embargo. Embargo nila, pwede na. Ng US. So, Vietnam is buying from Russia. Now they can buy from the United States. At iba ang attitude ng Vietnam sa atin. Sa kanila, masyadong importante ang military nila. Kaya they have a very strong military compared to our military. What do you think of the ongoing AFP modernization program? Sapat na ba ito or kulang na kulang pa in terms of our protecting our own territory, and so that we cannot just be pushed around by any regional or any of our neighbors or any regional power of that? Tayo ang may pinakamahinang military sa ASEAN. Ang Singapore, napakalakas na military. Very modern. More than 100 fighter planes, so modern. Malaysia is modern and they're modernizing their navy. Indonesia is starting to modernize also dahil pati Natuna area nila. May threat yung expansion ng China. Vietnam just bought 6 submarines. They invested Kilo class ito, made in Russia. They invested about more than $3 billion. Ang balita, bibili pa sila ng dagdag. Meron silang mga Sukhoi jets doon na pwedeng kahit paano pwedeng pagbabag. At tayo naman kahit submersible, wala tayo. Wala tayo. Much less submarine. Oo, submarine. No? Ngayon, may aeroplano tayong binili, dalawa pa lang nandito. And they are not even armed. Wala pa yung armed. Ito nga ang sinasabi ko, kasi pinag-uusapan namin, ang kailangan natin yung mga military asset nito ngayon, kahapon. Nagtataka iba, bakit itong pangkasalukuyan administrasyon binigyan ng